Ganda ni Mami talaga! Grabe talaga! Ayun mo na, wag ka muna maingay. Wag ka muna maingay. Wag ka muna maingay. Aray ko! Oo. Sa araw lang ako dito, uwi lang ako. Bakit? Uwi din ako bukas. Bukas? Oo. Bakit? Hi guys! Today is November 9, 2019 and today is a very special day kasi umuwi yung brother ko from Australia and ito na yung pinakahihintay naming vacation sa Baler. So first time namin doon. Samahan nyo kami sa magiging kaganapan sa beach. And of course, I'm with the whole family. We have Daddy Macmac. We have Mama Sonia. Of course, Mika is here. Hi, Mika! Hello! Mita. And ayun yung brother ko. Fresh from Australia. And kasama niya dun sa likod yung French Bulldog niya. Hi, Chappy! And then, kikitain na lang namin yung sister ko, si Camille, pagdating doon. So, see you later! Time check, it's already 12:30. It's time to eat lunch at Jollibee. So, nandito na tayo sa Zigzag Road papunta sa Baler. And ito yung view. Yan. And hopefully, hindi tayo mahilo-hilo. Kaya may baon tayong katinks. Katinko. Okay pa ba kayo dyan? Yan. Yeah. Sila ay nagla-lunch ng Jollibee. Let's try. Favorite ni brother.
tea and some water. And this is our bathroom. Maganda ng hotel, no? Bango pa. And this is the view of the beach. If you want to go outside, you feel the fresh air. Good morning! Today is day 2. Hindi na ako nakapag-vlog kagabi kasi nahilo-hilo na si Mamsi dun sa zigzag road dito. So, today ko na lang sa inyo ipapakita kung gaano maganda yung tubig dito sa air. Pero right now, medyo umuulan-ulan. Pero magsasurf pa din yung mga kapatid ko. And i-share ko yan sa inyo. Ayan. Breakfast time. Daddy will have bangus, pangsilog, tosilog. Ano sa'yo, Clarence? Tosilog. Tosilog. Morning, baby! Ikaw ano mo? I'm going to my baby above the play. Parang si Makpag. Nagulat na ako bumaba siya. Sabi niya mamaya pa. I will. Ipatikin nga. Hiwa mo. Sabi sa'yo, guys. Ba't yung suman mukha niyo? Wala na. Brown rice. Brown rice. Ayun. Grabe. Grabe. Dito sa playa. Ready? Pet friendly ang kanilang hotel. We have our fur friends here. Kaya kasama rin namin si Chappy. Hi, baby! So, we're here na sa beach and ready na yung mga kapatid ko and si Daddy Makmak na mag-surfing. So, papanoorin natin sila. Ready na, Clarence? Ready. Yay! Ready. And ayun na nga si Clarence and si Daddy Makmak with their surfing lesson. So, tignan natin kung matututo nga sila. Good luck, Daddy! Good luck, Clarence!
surfing lesson. 1, 2, 1. It's lunchtime. Alala ko na naman. Ang galit ko kukuha niya yung pagkakabangga eh. Kanina niya mama. Yummy. Nakakuha ng tissue. Ayaw sumagot dito Uy, kain ka na dito. Nagirig na nagirig. Hello po, ilang tissue na? Hindi pa isa. Nadyak, wala pa po. Take your